Hindi ko alam idol bakit. Dahil kaya to kanina sa malakas na sa malakas na ulan o sa pamain. Ngayon lang nangyari to mga idol. Wala talaga oh. Grabe yung pinagdaanan natin mga idol sa araw na to. Wala. Hindi tayo pinalad. Sana lang swerte tayo mamaya kasi yung pagod natin sayang. Inabot tayo dito ng malakas na hangin sa ulan no. Grabe. May bagong tuklas na naman yung gagawin nating pamain. Yan po yung pamain natin no. Tuway. Ang dami. Grabe. So yun mga idol, shout out sa inyong lahat. Update ko na lang kayo mamaya mga idol pag tapos ko nang nakuhaan to ng laman. Idol, magandang hapon sa inyong lahat. Bali at magpapandaw na po tayo. Napandaw ko na pala yung isa. Walang laman mga idol, walang huli. So nandito yung isa natin. Sana swertein tayo mga idol. Sana may huli. May pain pa. Wala siguro. Lingaw. Ito yung isa natin. Parang wala rin. Wala. Ito ngayon meron tayo dito isa. Parang hindi yata masyado inabot ng dagat. Naku, lagat yung isa natin. Hindi yun inabot ng dagat. Maidol yung isa natin, no? Hindi nga inabot ng dagat. Wala pa tayong nahuli kahit isa. Yun, 5 na yung napandaw ko. Tinanggalan ko na lahat ng pain. Ito kaya may dun. Sana naman may huli. May pain pa. Wala oh. Grabe. Ayun lang nangyari to. Bakit kaya? Ito mga idol, hindi na naman inaabot to. Wala talaga.
Bihira mga idol. Hindi ko alam mga idol bakit. Dahil kaya to kanina sa malakas na ano, sa malakas na ulan o sa pamain. Ngayon lang nangyari to mga idol. Wala talaga oh. Grabe yung pinagdaanan natin mga idol sa araw na to. Wala. Hindi tayo pinalad. Sige mga idol, dito na lang yung vlog natin. Salamat sa panunod. Upload na lang natin ito mga idol kasi pinaghirapan natin. So yun mga idol, God bless sa inyong lahat. Sana patuloy nyo pa rin akong suportahan kahit medyo hindi maganda yung vlog natin ngayon.